Hey, magandang buhay! So ako si Sir Ben at narito ako upang ituro sa inyo paano nga ba isolve ang quartile, decile, percentile at saka percentile rank sa isang group data. Ready ka na? Great! So dito, I'm going to present a table. Ayan siya. So we have your scores. Yung first column is about the scores. So scores sa isang test. Tapos yung frequency, and then kukumpletuhin natin yung table na to doon sa third column, yung lower boundary at saka yung cumulative frequency less than. Okay? So ano yung pinapahanap ngayon sa video na to? Ito, yung value ng third quartile, yung value ng fourth decile, yung value ng 95th percentile, at saka yung percentile rank ng 32. So first, ang gagawin natin is identify na muna natin yung total frequency. So ang gagawin natin dito is i-add lang natin itong mga numbers dito. So if we add them, so you can do it manually or you may use calculator. So yung value ng n natin is 99. Sa lower boundary naman, ang gagawin natin dito is magma-minus lang tayo ng 0.5 dito sa mga mas mababang number. So 39 minus 0.5, 38.5. 36, okay, 36 minus 0.5, 35.5. 33 minus 0.5, 32.5, and so on and so forth. Ayan siya. So, cumulative less than, ganito yung gagawin natin. Magsisimula tayo doon sa pinakamababa. So, when I say pinakamababa, looking at the scores, yung pinakamababang scores is yung 3 up to 5, di ba? So, doon tayo mag-i-start sa frequency nila. So, doon tayo mag-i-start. So, we will write 1 here. So, doon sa mga susunod na numbers, ganito natin sila makukuha. 1, mag-add tayo ng, i-add natin yung next frequency niya. 1 plus 1, and that would be 2. Tapos, next frequency 2, sa taas niya is 2. 2 plus 2, that would be 4. Tapos, next frequency niya sa taas, 4 plus 4, that would be 8. Tapos, yung sa taas na to, so yung frequency is 8. So, 8 plus 8, that would be 16. Tapos, 16 plus 7, that would be 23. Tapos, 23 plus 9, that would be 32. Tapos, 32 plus 10, that would be 42. So, ang ginagawa lang natin dito is, para makuha yung susunod, i-add lang natin yung frequency sa taas niya. 42 plus 22, that would be 64. 64 plus 13, that would be 77. 77 plus 9, and that would be 86. 86 plus 7, that is 93. And 93 plus 6, that would be 99. So, para masigurado na tama yung pagkaka-add natin, kailangan yung dito sa yung number dito, yung pinakahuling cumulative frequency less than, pares dapat siya sa total number natin. Okay? Ngayon, let us now identify the value of the following. So, number 1 muna tayo, third quartile, since okay na yung table natin. I-locate muna niyan natin nasaan yung class ng third quartile natin. So, paano natin gagawin yon? Ito, k times n over 4. So, over 4 kasi third quartile yung pinag-uusapan natin dito. Okay, yung k ngayon dito, that would be 3 kasi third quartile. Yung n, ito yung n natin, 99. So in that case, yung location, malulocate natin yan. So that would be 3 times 99 over 4. So solving for that one, 74.25. So ganito natin ngayon ilolocate yung class ng third quartile. Looking at our cumulative frequency less than 74.25, alin dyan yung unang-unang number na mas mataas sa 74.25? Tama ka, 77. Yun yung unang-unang number na mas mataas sa 74.25. Ibig sabihin ngayon, yung class ng third quartile ay nasa interval ng 30 to 32. So ito ngayon yung formula for us to identify the estimated value of the third quartile. So ito ngayon, third quartile is equivalent to the lower boundary plus kn over 4 minus yung cumulative frequency less than below over the frequency times the interval. Isa-isayin natin sila para mas klaro. Lower boundary. Kasi naman naka-highlight yung lower boundary natin is 29.5. Yung kn over 4, ito yung sinolve natin kanina. Kung natatandaan nyo, that is 74.25. Kanina lang yun. Yung cumulative frequency less than below, ito yung doon sa class natin, i-identify nyo ngayon yung cumulative frequency less than na mas mababa sa kanya, yung immediate na mas mababa sa kanya. So kung yung class natin is nandito, so yung immediate na mas mababa sa 77, that would be 64. So ang ilalagay ngayon natin dito is 64. Next, yung frequency na mismong class natin. In that case,
that is 13. Tapos yung interval natin is 3. So pag naging 3, so kung makikita nyo naman, 39 minus 36, 3. 36 minus 33, 3. 33 minus 30, 3. Ngayon, gamitin na yung calculator. Mas madali kung gagamit talaga tayo ng calculator dito. First, i-minus na muna natin yung numerator. Yung mga numbers sa numerator natin. 74.25 minus 64, and that would be 10.25. So using our scientific calculator, ako ginagamit ko yung Casio ClassWiz. Gagawin ko niyan dito, divide ko muna yung nasa loob ng parenthesis. So 10.25 divided by 13. So that would be, ayan siya. Tapos, multiply that answer by the interval. So, yung answer natin ngayon, 0.788, multiply ko siya sa interval which is 3. Tapos, yung sagot nga natin ngayon dito, i-add ko siya doon sa lower boundary which is yung 29.5. So, ibig sabihin ngayon dito, yung estimated value ng third quartile natin is 31.87. Next, yung number 2, yung fourth decile. So, same process. Kn over 10. Ngayon tayo dito kasi decile tayo. So, yung K natin dito is 4 kasi 4th decile. Yung N, 99 pa rin naman siya. So, using your calculator ngayon dito, yung value ngayon is 39.6. 39.6, pumunta ngayon tayo dito sa column ng ating cumulative frequency less than. Ano yung number na immediate na mas mataas sa 39.6? Okay, you are correct. Ito yon, yung 42. So, ibig sabihin ngayon, yung class ng 4th decile ay nasa interval ng 24 to 26. Next, gamitin na natin yung formula kanina. Same formulas lang naman yung ginagamit dito. Ayan ngayon siya. So, lower boundary ng ating class. So, yung lower boundary is 23.5. Yung Kn over 10, ito yung sinolve natin kanina, and that is 39.6. Yung cumulative frequency less than, below. Okay? So, focusing dun sa class intervals, dun sa class natin, yung cumulative frequency na mas mababa, immediate na mas mababa sa 42 is eto, 32. So, ibig sabihin ngayon, 32 ngayon na to. Yung frequency ng ating class is 10. Then yung interval, di naman magbabaging interval dito eh. As long as yung given, para-parehas lang naman. 3 pa rin yan. So, solve na muna natin yung numerator. 39.6 minus 32, that will be 7.6. Using our scientific calculator, di-divide ko muna. Or i-operate ko na muna yung fraction natin. 7.6 divided by 10, ayan siya, 0.76. Multiply natin yung 0.76 sa class interval natin, which is 3. So, 0.76 times 3, that would be 2.28. And then, yung last process dito, 2.28, i-add natin yan sa lower boundary, which is 23.5. 2.28 plus 23.5, and that would be 25.78. So, ibig sabihin, yung estimated value ng ating fourth decile is 25.78. Third example tayo. So, pinapahanap yung 95th percentile. So, again, same process lang ito. Nag-iiba lang tayo sa denominator. Kapag quartile yung pinag-uusapan, yung denominator mo, 4. Kapag decile yung pinag-uusapan, yung denominator mo is 10. Kapag percentile yung pinag-uusapan, yung iyong denominator is 100. So, yung N, still 99 yan. Yung K is 95 kasi 95th percentile yung pinapahanap dito. So, using your calculator, so yung we can locate it sa 94.05. So, looking dun sa cumulative frequency less than dito, so yung immediate na mas mataas sa 94.05, and that is 99. So, ibig sabihin yan, yung class na 95th percentile ay nasa class interval ng 39 up to 41. So, gamitin natin yung formula. Yung kanina pa natin ginagamit. Hindi naman nagbabago yan. So, ayun nga yan. So, lower boundary. Ano yung lower boundary natin? That is 38.5. Yung Kn over 100, ito yung sinolve natin kanina. And that is 94.05. Yung cumulative frequency less than below, yung mas mababa sa 99. Dito, sa ating cumulative frequency less than. Yung immediate na mas mababa sa kanya. And that would be 93. Yung frequency ng ating class, that is 6. And yung interval, again, hindi magbabago yan unless magbago yung given natin. So, 3 pa rin yan. So, i-solve na muna natin yung ating numerator. So, 94.05 minus 93, that would be 1.05. So, gamitin na natin ngayon yung calculator natin, yung scientific calculator natin, if meron tayo. So, 1.05 divided by 6. Ayan siya. And then, multiply that answer or that quotient to the class interval, which is 3. So, 0.175 times 3. So, that will be 0.525. And then, we add, okay, yung 0.525 sa ating lower boundary, which is yung 38.5. So, 38.5 plus 0.525, and that would be 39.025.
So therefore, yung estimated value ng ating 95th percentile is 39.025. Last item tayo, let us identify the percentile rank of 32. So dito, karamihan sa mga books na ginagamit na nakita ko sa mga examples sa internet, karamihan sa kanila, gumamit sila ng bagong formula. Okay? So actually, yung formula na yun is na-derive lang naman siya doon sa formula sa pag-identify ng tawag kung yung 95th percentile sa pag-identify ng mga yon. Okay, so dito sa video na to, hindi ako mag-introduce ng bagong formula para hindi tayo malito or hindi makabuhol-buhol yung minimemorize nating mga formula. So, same process lang naman yung ginagawa dito. Okay, so percentile rank ng 32. First, ano yung kailangan ma-identify? I-locate nasaan yung score na 32. So, looking doon sa interval natin na doon si 32, binilungan ko. Ibig sabihin ngayon, yung class natin is nandyan sa interval na yan. Okay? So again, nakikita nyo sa screen natin ngayon, same formula lang ang gagamitin ko. Ngayon, ano yung P natin ngayon dito? Yung P, yun yung mismong score, which is 32. Lower boundary natin, 29.5. Yung K, yun yung pinapahanap dito. Yung N natin, eto, 99 yan. So N palitan lang natin ng 99. Yung cumulative frequency below, same lang yan. Yung immediate na mas mababa sa 77. And that is 64. Yung frequency natin dito, 13. And then, yung class interval or yung value ng I is 3. So, let us solve for K. So, ganito. Ang tandaan nyo dito, yung mismong process. So, first, let us subtract 32 minus the lower boundary. So, yung given score minus the lower boundary. So, that is 32 minus 29.5. Ayun siya, that is 2.5. Next, ang gagawin ngayon natin dito is yung difference dito, i-divide natin yan sa class interval. So, yung after subtracting, we divide by the class interval. So, we divide by 3. Tapos, yung ating quotient, i-multiply natin yan dun sa frequency. So, yung frequency natin dito is 13. So, our answer, yung nakikita nyo sa screen ngayon, i-multiply natin yan sa frequency which is 13. Next, yung product na yan, i-add natin ngayon dyan yung cumulative frequency less than below. So, mag-a-add tayo ngayon ng 64 dito. And then, after that, ang gagawin niya natin dito is i-multiply na natin ito by 100. And then, so yung 100, yun yung, kasi percentile percent, 100. And then, we divided by the total number of frequency. Yung total number of frequency natin is 99. So, yung answer natin dito, i-divide natin by 99. So, therefore, yung percentile rank ng 32 is 75.59. Ibig sabihin yan dito, kung ang score mo ay 32, 75.59% ng mga nag-test ay mas mababa doon sa score mo. So 32, so sa baba mo ngayon or equal sa'yo 75.59. So kung gagawin nating whole number ito, percentile rank mo is 76. Ibig sabihin nun, 24% mas mataas sa'yo. So rank 24 ka. So ganun lang yung pagsosolve ng quartile, decile, percentile at saka percentile rank kapag naka-group data tayo. So again, napansin nyo dito, I did not use other formula. So isang formula lang ang ginamit ko para hindi magkabuhol-buhol yung mga minimemorize nating mga formulas. Ang kailangan lang tandaan dito, yung mismong proseso. So kagaya ng lagi ko sinasabi, practice, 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 and syempre, i-expose mo yung sarili mo sa napakaraming examples. Okay? And with that, maraming salamat sa pagkikinig and magandang buhay!